Hello, December 31. Papunta kami ngayon kina Mama. Ayan ang dadali namin, niluto ko. Tapos doon kami mag-spend ng New Year at doon din kami matutulog. Maiiwan dito si Daddy. Ay, papaiwanan. Papailawan, tani. Hanggang aga? Dahil na ano. Happy New Year, Dad. Love you, Dad. Yung ano, may fruit basket. Ay, dahil. Ano nang saro lang garo pa ilawan pa. Andito na kami sa bahay ni Mama. Yan mother ko, nakapulkadat. Yan ang sister ko. Yan, pagkain. Rap! Habang naghihintay kami ng 12 midnight. Maparibay sa alkansya. Maglalaro ng Ramio. No, bukasan mo na. Yan, magpapapalit. Puhunan. Hello, good morning. January 1. Happy New Year. Dito ako natulog kina Mama. Dito na kayo may inabot ng madaling araw. Andito ako ngayon sa bahay ni Mama. Natutulog pang iba kong anak sa taas. Laga ng kapatid kong mga birds. Dito naman tayo sa fish. January 4, binyag nito. Oh. Ayan. Nandito kami sa bahay ni Mama. Dito i-held ang party. Yan, nagiging Kristiyano na ang aming sikiri. Hi, nagre-ready na kami para sa binyag. Mamaya, mga 2 o'clock ang binyag nito. Ng aming baby. 2 o'clock, tapos mamaya mga 1:30 pupunta na kami sa simbahan kasi wala pa kaming candle.
Tapos diretso na sa bahay ni Mama, doon ang Hindi reception. pa kayo ba, Nimig? Oh, here na kami sa simbahan. Hinihintay lang namin ang pare. Tapos ang ninong ito lang. Tapos ang ninang si Muset mag-ipoproxy ng mama niya. Kaya one pair lang. Yun talaga, ako lang. Super grabe ang ulan. Kaya yan. Medyo basa kami. May party! Pero may mga agaw kang party niya. Agaw! Ready, sing. Happy Bunyag Cherry. Happy Bunyag Cherry. Happy Bunyag Baby Cherry. Abis na. Happy Bunyag! Happy Bunyag Cherry. Hip hip. Hip hip. Hooray! Hip hip. Hooray! Yay! What? Oh, ikaw. Dito kami sa plaza. Kasi last day na namin bukas dito sa Naga. Magpapapicture daw kami dito sa Plaza Plaza 15 Martires ang tawag na. Galing kami sa pag-dinner sa Korean restaurant. Ayan, papunta na kami dito.